So ayan guys, uh, welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, ang gagawin natin ay uh, susubukan natin tong bagong dating na ignition coil booster. So ang trabaho nito, pwede siya sa kotse, pwede siya sa motor. So ito guys. So ayan, dumating siya kapon, so hindi ko muna siya kinabit kapon kasi medyo inaantaw kapon eh. So ito guys ay nag-originate sa Thailand. So kasi magagaling talaga yung mga Thailander eh. Pagdating sa mga modification at saka mga upgrades. Pagdating sa engine. So ang trabaho nito guys ay stabilize niya at saka palalakasin niya yung kuryente ng ating ignition. So hindi ko pa siya na-try at first time ko tong itatry. Ang sabi sa ano, uh, specification nito, itong isa pwede na daw pero kung dalawa mas maganda so ngayon nang binili ko is dalawa susubukan natin kung talagang malakas yung kuryente na ibibigay niya so magiging challenge natin ito guys pwede sa lahat ng motor ha uh, so happy na naging ano lang natin model lang natin is yung honda beat pero pwede ito sa lahat ng motor kahit anong klase ng motorcycle at pwede rin ito sa kotse based dito sa ano niya, sa specs pwede rin siya sa kotse ngayon tatry natin dito so ikakabit ko is dalawa so sana mag success yung gagawin natin so umpisa na natin guys hugutin ko na yung spark plug ang paglalagay nito guys ay tanggalin ko muna para madali yung ano hindi kayo magkamali pero wala naman tong polarity ayan kung makikita nyo syempre bilog lang siya na bakal so mayroon siyang arrow dito ayan tingnan nyo yung arrow nya yung arrow na to naka point yan doon malapit sa spark plug so pag ipapasok mo siya dito sa high tension wire ito high tension ang tawag dito ha papuntang ignition coil pababa dito sa spark plug nya So ngayon ipapasok mo siya ng paganoon. Malapit to sa high tension ah, sa ignition. Yung isa malapit sa spark plug. Kasi dalawa ilalagay ko eh. Tingnan nyo yung arrow. Kung saan nakapoint yung dalawang arrow na yan. Ibig sabihin yan, nakaharap siya doon sa spark plug. So hindi siya pwedeng mabaliktad ng ganyan. Dapat nakaganon. Papasok nyo siya doon. Malapit doon sa cda uh, sa ano, ito, ignition coil natin. So ang trabaho niya ay palalakasin niya yung kuryente na ibibigay yan sa ating spark plug So ano nga bang advantage nito pagka mataas at saka malakas ang kuryente mo? So number one, ang magiging epekto niyan kapag malakas ang kuryente ng makina mo, so fuel saver siya. Ibig sabihin ng fuel saver, matipid ka sa kuryente kasi nababurn niya lahat ng gas. Lahat ng ibibigay ng karburador mo, mapa-injector man yan, kaya niyang i-burn ng 100% so wala kang sayang. So ngayon hindi ka masyadong magbobomba, maglalagay ng gas kasi yung ibinibigay niyang torque at saka power at saka speed ay enough sa gusto mo. So hindi ka ngayon maggagas na maggagas kaya nakakatipid ka. Unlike na sa stock is hindi ganoon kalakas, so bom lagay ka na ng lagay ng gas ngayon kaya ma malakas siya sa gas. So try na natin i to. Tanggalin muna natin yung spark plug. So ayan guys, Nakalasa natin yung ating spark plug. So ang problema natin is mayroon siyang takip. So mangyayari nito magbabawas na lang ako based dito sa laki niya. So dito ko siya ilalagay. Hindi ko siya isasagad dito sa ignition coil kasi tan dito yung aking ano uh rectifier. Umiinit kasi to guys yung rectifier na yan. Full wave kasi to kaya hindi na to stock. Masyadong malaki yung full wave rectifier. So ilalayo ko lang siya dito. At least dalawa pa rin yung may lalagay natin. Isa dito malapit sa CDI. Isa dito malapit sa spark plug cap. Kung nakikita nyo, itong swako, kung tawagin nila ay swako, pero ang technical term nito ay hindi to swako. Suppressor ang tawag dito. Ibig sabihin ng suppressor, parang silencer ng barrel. Sinosuppress niya or Tin, kinu, tina, tinatanggal niya yung ingay na napoproduce ng kuryente galing ignition. Kasi napakaingay talaga niyan. Pag napoproduce siya ng kuryente sa spark plug. So, ang trabaho nito ay uh, gawing tahimik. Tanggalin yung ingay na napoproduce ng spark plug natin. ay ng ignition coil. Habang umaandar yung motor natin. Kaya tinawag siyang suppressor. Silencer, kumbaga. Sa madaling salita. Kasi sanay tayo mga Pilipino dyan ito yung pinaka silencer niya ito. Ang tawag ng iba dito mga mekaniko ay swako. Yung iba naman spark plug cap. Pero ang technical term nito ay cap suppressor. Kasi ang purpose talaga nito ay tanggalin yung ingay na pinoproduce ng ignition coil habang umaandar yung makina. So tatanggalin ko muna siya tapos ipapasok ko yung isa dito. Alagay ko baka magbawas ako kasi yung yung circumference ito ay saktong-sakto lang dito sa ignition sa high tension wire na ignition natin ignition coil so ang gagawin ko itong cover na to ay babawasan ko na lang dito ko siya ilalagay so advantage din yun kasi magiging stopper so tanggalin ko muna tong suppressor niya o yung spark plug cap so ayan ko na umaba yung video no? papakita ko na rin paano magtanggal kasi marami pa rin newbie sa, ano eh, sa group na hindi marunong magtanggal nito ito guys ay nakatread pinipihit lang yan So, ikutin nyo lang, pihitin nyo, matatanggal yan. Tanggalin ko muna tong rubber. Iusod natin. Ayan. Tapos pihitin nyo lang, ikutin nyo. Naka-tornilyo lang to guys. May ano to eh. Ayan oh. Merong ipin yan sa loob, may screw. So, tanggalin natin tong rubber niya para may pasok natin, syempre. So, ngayon, susukating ko. Kuha muna ako ng blade cutter. So, yan. Hindi ko kasi maabot dito sa cylinder head niya itong high tension natin. So, gusto ko kasi, bago tayo mag-umpisa, ilagay yung uh, booster na yon kailangan paanda ko muna para makita nyo yung magiging pagkakaiba nung spark niya. So habang wala pang booster, wala akong mahanap eh, hindi, ko na lang dito. So protection lang natin, gamit tayo ng ito. Para hindi tayo makuryente dahil malakas talaga to. So tatry kong i-start guys para makita nyo yung kanyang kuryente. Ito wala pa tong booster guys ha. So yan yung kuryente niya, Malakas. Ito wala pa tong ano, wala pa tong booster. So try natin lagyan ng booster. i up ko muna yung engine at baka tayo ay pakiligin ng motor na to. Medyo kikiligin ka talaga dito pag nakakuryente ka. Tanggalin ko muna guys. So ayan guys, naikabit ko na no, na sukat ko na ngayon. Lalagyan ko na siya ng tape. Kasi tatanggalin ko rin tong uh, spark plug cap natin kasi titestingin natin kung talaga bang mag improve yung ating kuryente dito sa ating high tension. So it's up to you guys kung ano nang discarte nyo ha. Basta ito, yan lang ginawa ko. Ngayon tatanggalin ko muna to. Hindi ko pa to ipipix So inalam ko lang yung pinaka pwesto niya, tapos lalagyan ko to na electrical para pagpasok ko nitong spark plug cap ay naka na siya. So ganun lang ha, bahala na kayo magtantsa, diskarte nyo na yun. Para matesting muna natin bago ko to i-fix, bago ko to ibalik tong spark plug cap. So, oh, standby lang kayo dyan. So ayan, okay na, nai tanggal ko na yung spark plug cap. So, yung iba dyan magtatanong, bakit kailangan lagyan pa ng ano, electrical tape. Ang purpose ng electrical tape natin guys, para hindi siya gumalaw. Naka-fix, naka-steady lang siya kasi maluwag to eh, dito sa tension wire. Ngayon, gagalaw-galaw yan. So para hindi siya gagalaw, lagyan nyo ng ano, electrical tape. Yan, para naka-steady siya, hindi siya galaw ng galaw. Ngayon, papakita ko na sa inyo, i-start natin tong motor. Papakita ko yung lakas ng ano niya, ng kuryente. So per, again, ulitin ko, first time ko gumamit nito at sinusubukan ko lang. Kapag ito ay okay, bibili pa ulit tayo tapos ilalagay naman natin doon sa isang motor. So start na tayo, I start na natin yung ating engine. So tingnan nyo lang yung camera, tingnan nyo yung kuryente. So dito ko lang siya sa EIS, ya, ano, kasi hindi ko maabot yung cylinder head. Wala na tayong ibang safe na bakal dyan eh, na pwedeng pagtestingan So dito tayo sa EIS ng motor natin. So start na natin guys Fire So kita nyo naman eh, Ayan ng kuryente So yun yung ano nya Kuryente nya ngayon Ayan kahit malayo Kaya nya So yun I-fix na natin tong motor natin So pwede na natin siyang i-fix Dahil na testing na natin yung Itong booster na to Okay, ayan na guys, na na natin. So, isalpak muna natin to dito sa anting ano, spark plug. Then, paandar natin yung ating motor. So, tingnan natin yung kanyang compression kung ano ba yung magbabago. Shit. Siya may pasok. So, iusin natin yung pwesto. Hindi ko siya maipasok na maayos. Ayan. Dito talaga ako nahihirapan sa Honda Beat na to. Pagdating dito sa spark plug cup niya. pasok na. So kabit muna natin yung mga ano niya. So ayan guys, i-testing na natin tong ating 9 power. 9 power yung tawag dito ah, yung brand na yan. Uh, ignition coil ano booster. So start na natin yung motor natin. So ayan. One click. guys yung ating ito umaandar na so smooth siya guys hindi gaya dati so yun gano'n lang kadali yung pagkakabit ng ating ano uh, ignition coil ano booster so ang brand nito is 9 power so gawa to ng Indonesia galing kasi ng Indonesia siya. So na-order ko lang to guys sa Shopee. So nag-try muna ako then pagka tuloy-tuloy eh, na maganda yung ano niya performance, bibili uli ako para dito sa isang motor. Yan, para na-update kayo sa mga video natin na inupload. upload So yun lang guys, salamat.